Now, we were discussing arithmetic series naman. When we say series, ito yung sum or total, lahat ng number dun sa sequence. Okay? May formula din tayo for that. Sn is equal to n over 2 equals to a sub 1 plus a sub n. Dalawa yung formula natin na pwedeng gamitin dyan. Okay. Kung given yung first and last term nyo, mas accurate gamitin tong given number 1. Kapag naman unknown yung last term nyo, mas magandang gamitin tong formula number 2. Okay, let's start. Example number 1. 3, 6, 9, 12. And we need to find the series for 15th term. Ngayon, apply lang ulit natin siya sa formula. At ang gagamitin natin formula is yung formula number 2 kasi nga unknown yung last term natin. But is 15 is equal to 15 times 2 times 3 plus yung n ulit natin, 15 minus 1 times yung common difference because 6 minus 3 is equal to 3. Bali, ang d natin is equal to 3. Okay? Over 2. Hinuli ko lang yung 2, pero kung ganito yung gagawin nyo din, okay lang naman, parehas lang naman siya. Iisa pa rin naman ng kalalabas ang sagot. By 15 times 6 plus 42. Kapag pinag-minus nyo, mag-equal sa 14 times 3 is equal to 42. Okay, over 2. 15 is equal to 15 plus 48 over 2. Over 2. 360. Bali, ang sagot natin dito ay 360. Ito na yung sagot natin. Okay. Diyan lang, apply nyo lang siya ulit ng apply dun sa formula. Basta kapag unknown yung last term nyo, mas magandang gamitin to. Kasi mahihirapan kayo dito kapag ito pa ulit yung ginamit nyo. Okay. Example number 2. 4, 8, 12, 16, 20. Kailangan nating hanapin yung series ng term niya. Apply lang ulit tayo dito sa formula. At ulit gagamitin natin itong second formula dahil hindi naman given yung last term niya. Bali, S10 is equal to 10, yung n natin. 2, tapos yung first term natin is 4. Plus yung n ulit natin is yung 10 minus 1 times the common difference. 8 minus 4 is equal to 4. Over 2. Hinuli ko lang ulit. Pero again, kung gusto nyo yung gawin ganito, okay lang naman din. Kasi parehas lang ng magiging sagot. Kaya huwag kayong malilito dun. Bali 10 times 8 plus 9 times 4 over 2. S10 is equal to 10. 8 plus 36 is equal to 2. S10 is equal to 10 plus times 44 over 2. Bali, S10 natin is equal to 440 over 2. Pag pinag-divide natin yan, that will be equal to 220. So our answer is this.
Okay, yung pang series natin, pang 10th series natin is equal to 220. Next example. Paano kung ganitong given yung binigay sa inyo? Paano kung ganyan? Okay? Ang kailangan nyo hanapin dito, bali n, yung n natin is equal to 8, diba? Bali, ang hinahanap dyan is yung series ng 8. Ang gagawin nyo muna dyan is hanapin yung arithmetic sequence ng 8 term. Ito yung gagawin natin na. Ang formula natin for arithmetic sequence is a sub n equals to a sub 1 plus n minus 1 times d, diba? Apply lang natin to dito. Bali, a sub n natin is equal to 8. A sub 1 is yung 5. Plus yung n ulit natin is 8. Times the common difference of 5. Bali, ayan. Mag-i-equal 7. 5 is equal to 7 times 5 is equal to 35 plus 5 is equal to 40. Bali, ang pang a sub 8 natin or yung pang 8 term natin is 40. Iwan lang natin yan dito. Ngayon, ang gagawin natin is yung sa series na. S8. Ang gagamitin nating formula, ito dahil alam na natin yung last term, ito na yung gagamitin nating formula. Okay? Yung n natin, yung 8, yung 5 is yung first term, and then yung 40, yung a sub n natin, ito yung last term, nilagay natin siya dito sa a sub n over 2. At 8 times 45 over 2 is equal to 180. Bali, ayun ang sagot natin sa given na to or question na yan. Ngayon, kung ayaw nyo namang gamitin yung ganitong equation, ganito yung gagawin nyo. Kailangan nyo munang maghanap ng last term para maging given yun at para magamit tong formula na to. Pero sa ganitong question, kapag given yung first term, yung common difference, and then yung n, pwede nyo nang idiretso siya dito kahit huwag na kayo maghanap ng last term nyo na hinahanap na n. Tulad nito, Sn natin is yung 8, diba? Tapos n natin is 8 ulit over 2. Then 2. Tapos first term natin is yung 5. Ito. Plus 8 ulit yung n natin minus 1 times common difference yung 5. S8 is equal to 4. Tapos 10. 5 times 2 is equal to 10. 8 minus 1, 7 times 5. 4. 10 plus 35. That will be equal to 45. 45 times 4 is equal also to 180. See? So, parehas lang sila. Kaso nga lang, mas mapapahaba kayo dito kung ito talagang gusto nyong gamiting formula. Pero pwede din naman kasi isa lang naman ang sagot. Mas accurate lang talagang gamitin tong second formula kapag hindi given yung last term nyo para hindi na kayo mag-compute pa ng arithmetic sequence. Okay? Next example.
Example number 4. So, what if ganun naman yung binigay sa inyo? Hindi given yung first term natin. Ang given lang is yung third term. Paano gagawin nyo? Ako, ang ginagawa ko is, kinukuha ko yung first term gamit yung formula ng arithmetic sequence. Bali, magsusolve muna tayo ng arithmetic sequence bago tayo kumuha nung series niya. Ngayon, ang formula natin for arithmetic sequence, diba? A sub n equals to a sub 1 plus n minus 1 times d. Ngayon, a sub 3 natin, ilalagay natin siya dito, bali, 30. Bigyan 30 yan. A sub 1 natin, dahil ay hinahanap, iiwan lang natin yan dyan. Itong n natin is equal to 3. Kasi pang third term nga siya, diba? Minus 1 times yung common difference natin. 30 equal to a sub 1 plus 30 minus 3 minus 1 is equal to 2 times 10. But 30 is equal to a sub 1 plus 20. Ngayon, subtract natin siya both sides by negative 20. Cancel natin yan. Bali, first term natin is 10. Okay. Lagay natin yan dito. First term natin is 10. Ngayon, ang gagawin natin, kukunin na natin yung arithmetic nung sa pang 11. Ngayon, ang gagawin ko, ito yung gagamitin kong formula. Bali, hahanapin ko muna yung arithmetic sequence ng 11th term. Okay? Bali, A11 is equal to 10 plus 11 minus 1 times the common difference natin. Bali, 10 is 10 times 10. Bali, 100 plus 10 is equal to 110. Bali, ayan yung pang 11th term natin sa arithmetic sequence. Ngayon, ang gagawin natin, apply na natin siya dito sa formula. Itong formula na to. Bali, S11 is equal to n ulit natin yung 11 times a sub 1 na 10 plus a sub n natin yung 110 yung last term over 2. Bali, S11 is equal to 1320 over 2. Bali, ang sigot natin is equal to 660. Okay. Ito yung ginamit kong formula, kaya need nating hanapin yung arithmetic sequence na itong 11th term. Pero kung ito yung gagamitin yung formula, no need na, kasi nga mas magandang gamitin to kapag hindi given ng last term. Pero ginamit ko na to. Okay. Next. Last natin is itong 5. Pag ganito yung tingnan na, ganito ang gawin nyo. 100 to 200 multiple of 2. Pag sinabi multiple of 2,
That would be 2, 4, 6, 8, 10, 12, so on. Ganun ang multiples of 2. Okay? Bali, ang mangyayari dito is 102, 104, 106, 108, 110. Sunod-sunod na yan. Hanggang makaabot tayo ng 200. Bali, ang gusto nating makuha dyan is yung sum na itong mga number na multiple of 2 nga. Okay? Since multiple of 2 yung hinahanap, ilang number ba ang meron sa 101 hanggang 200? Number number. Bali, 100 numbers ang meron sa kanya, diba? 100 numbers. Ngayon, since multiple of 2 yung hinahanap, bali, i-divide natin siya by 2. That will be equal to 50, diba? Ngayon, ito yung magiging n natin, itong 50 na to. Bali, magiging s sub 50 yan. Okay, ganun ang mangyayari. Ito yung pagbabasehan natin ng n natin. Since multiple of 2 nga na sinasabi. Okay. Ngayon, ito yung gagamitin nating formula. Dahil mas accurate sa akin gamitin ito palagi eh. Bali, S50. Pero kung gusto nyo naman ding itry ito, kayo bahala. Okay, yung n natin is 50, diba? Times 2, a sabon natin is yung 102. Plus n natin yung 50 minus 1 times the common difference na 2. 104 minus 102 is equal to 2, right? Over 2. But S50 is equal to 50 times 204 plus 49 times 2. 50 natin is equal to 50 is 204 plus bali ito diretso na natin yan, magiging 302 kapag pinag-times na itong 49 times 2, that will be equals to 98 plus 204, bali magiging 302 siya, divide by 2. So, bali 50 times 302 is equal to 15,100 over 2. Pag pinag-divide nyo yan, that will be equal to 7,750. So, ayun ang sagot natin dito sa tanong na yan. Okay. That's it. Kung ito yung naman yung ginamit nyo dito sa tinatanong na yan, pwede rin naman. Pares lang din naman sila ng sagot. Try natin SN natin is yung 50, diba? Equal to 50. A sa buwan natin is yung 102 plus yung last term natin na 200 over 2. Bali 50 times 102 plus 200 is equal to 302 over 2. See, paras lang naman sila, diba? Okay. Bali 50 times 302
divided by 2. Kasi ganito rin yung kalalabasan. Kaya parehas lang din sila. Kung ito yung gusto nyo gamitin, kayo bahala. Kung ito, kayo rin bahala. Kung saan kayo mas okay. Basta kapag sinabing multiples of 2, or kung ano man yung sabihin pang multiples, ganun lang yun. Kung, halimbawa, pag sinabing multiples of 3, that would be 3, 6, 9, 12, 15, and so on. Multiples of 4, 4, 8, 12, 16, so on. Dahil kapag pinag-divide nyo yan, is pare-parehas lang din ng magiging sagot. 5, 10, 15, 20, that is multiple of 5. Kapag 6, ganun din. Okay, mag-a-add lang na mag-a-add, pare-parehas lang sila. Ganun din yun. Okay, pag sinabing multiples, kapag sinabing multiples, ito yung mag-a-add lang kayo na mag-a-add dun sa nag-umpisang number na yun. Yung parang kanina, 2. Pag nag-add tayo ng 2, that will be equal to 4. Pag nag-add ulit tayo ng 2 dito, that will be equal to 6. Pag nag-add tayo ng 2 ulit, 8. Nag-add ng 2, 10. Ganun lang yung multiples. Okay. Basta kapag unknown yung last term, ito yung gamitin niya pag unknown yung last term. Kapag known naman ang first and last, ito yung accurate gamitin. Okay? At yung nakalimutan ko palang sabihin sa inyo, kung ito yung gusto nyong gamiting formula at hindi given yung last term nyo, need nyo pang gumamit ng arithmetic sequence formula para dyan. Tulad nung ginawa natin sa example number 3. Ganyan yung ginawa natin. Naghanap muna tayo nung last term bago tayo nag-solve nung mismong series na hinahanap. Okay? Kaya kayo bahala kung anong gusto nyo, kung saan kayo mas nadadalian. That's it.